umikot, batiin po natin ang ating mga kapatid at paramdam po natin ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa. Amen. So. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. I love you. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit, for this morning. Come on, church, let us prepare our hearts, our whole being. And let's just enter into His presence this morning. Hallelujah, Jesus. Thank you, Father. Move in our midst. Move in each and everyone's heart. Thank you, Lord. Into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your praise. Unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, I wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Come on, church, let's just sing it with our whole heart and desire to be in His presence this morning.
entering into your presence to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace. Unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you, my Jesus. Just my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer our ways, no longer my ways. Let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. Come on, church. My Jesus, my Lord. Let's sing this with our whole heart. Wherever you go, wanna be Let us desire to be just be by God's side. no longer Yes, I, God. but Christ living in Thank you, Jesus. serving you for all eternity. Oh, thank you, Lord. My eyes set on you in this race that Yes, oh God, no longer our ways. no longer Just let your will be done in our ways. lives. Let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I'll follow you. I'll follow you. Oh, Jesus. I'll follow you. Manalangin. Ama naming Diyos na banal sa langit, salamat Lord God sa umagang ito na kami narito muli, Panginoon, na binigyan mo ng pagkakataon upang unahin ka namin sa mga oras na ito, Panginoon. Lord, salamat Lord God, narito kami na iyong malingkod. Kami nagpapakumbaba, Panginoon, humingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan, Panginoon, mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan, sinasadya man ito hindi, Panginoon. Linisin mo kami upang kami maging karapat-dapat tuwing kami lalapit sa iyo. Lord God, linisin mo ang aming mga puso na ang aming mga rininggan yung umagang yung mga salita, Panginoon. Ito'y matanim sa aming matabang parte ng aming puso, Panginoon, na ito'y lumago, mamunga, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, sa mga oras na ito. Panginoon, hindi aksidente kung bakit kami narito, Panginoon. Meron kang purpose sa aming mga buhay, Panginoon. Kaya salamat, Ama, sa mga oras na ito, Panginoon. Na tunay ngang, Lord God, napakabuti mo sa amin kahit kami
paulit-ulit na nagkakasala, nandiyan ka pa rin upang kami patawarin, Panginoon. Lord, sa mga oras na ito, Panginoon, tinataas namin sa iyo, Panginoon, ang aming mga buhay, Panginoon, ang aming pastor na maghahayag ng iyong mga salita, Panginoon, tunay ang pagpalain mo siya, Panginoon, tago mo siya sa likod ng iyong cross, Panginoon, na siyang ang aming makita yung mga salita lamang, Panginoon. Lord God, gawin mo lamang siyang mouthpiece, Panginoon, bilang tagapagsalita. Lord, salamat, Lord God, sa mga oras na ito, Panginoon, tunay ang Lord God, samahan mo kami, Santong Espiritu, na siyang gumagabay palagi sa amin sa mga oras na ito dahil wala po kaming magagawa kung wala ang iyong pagsama ng iyong Santong Espiritu. Kaya salamat, Lord God, pinupuri ka namin sa mga oras na ito. Ikaw lamang ang siya naming maitaas at maparangalan sa mga oras na ito. Lord God, pilas your Holy Spirit sa mga oras na ito. Manahan ka sa buhay ng bawat isa. Lord, salamat, Lord God, sa mga oras na ito. Binabalik namin sa iyo ang aming mga papuri, pagsambat, pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. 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 Nasasabik na po ba tayo magpuri sa ating Diyos na buhay? Amen. Ang ating buhay ay para po sa ating Panginoon, sapagkat siya po ang ating templo. Mapalad po ang pangalan ng Panginoon at mapalad po tayo dahil binigyan tayo ng pagkakataon magpasalamat, magpuri at magbigay lugod para sa Kanya. Amen. Kaya po sabay-sabay tayo magpuri sa ating Diyos na buhay. My life is in you, Lord. Yes. Hey. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. And you is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. And you is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. And you is in my life. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. And you is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength. All of my hope is in you, my life. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. And you is in you, my life. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. And you is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. And you is in you. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is
Break the powers of darkness underneath. For the Lord is my tower. For the Lord is my tower. And He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a single tower, He will crush and devour. And bring the powers of darkness underneath my feet. The Lord is my tower. For the Lord is my tower. And He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a big single tower, He will crush and devour. And bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, the Lord is my tower. Oh, the Lord is my tower. And He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a deep single tower, He will crush and devour. And bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, the power of bring the powers of darkness underneath my feet. Bring the powers of darkness underneath my feet. Amen. Continue to worship you. We continue to give honor and glory to your name. We worship you, O God. We want to worship you in spirit and in truth. And before we sing this song, I want you to read this verse all together from Romans 12, verse 1. Therefore, brothers, by the mercies of God, I urge you to present your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your spiritual worship. Our Lord, our Savior, deserves the true and proper worship. Amen. So why don't we just give our best worship to God this morning? Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that makes this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me.
to worship. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Oh, Jesus. Let's continue to worship our God. And now sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go. And I'll sing to you, Lord, a hymn
worship you, for you deserve the highest worship that we could ever give. Be enthroned in your praises. Be enthroned in our worship. Hallelujah. Thank you, Jesus. Holy Spirit, move in this place. Oh, we worship. Come on, let's continue to give God the highest praise. We give you praise. We give you praise. We give you praise. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord, for your presence that really moves in this place. Be enthroned, be glorified, be magnified. For we give you all the glory, all the honor, all the thanksgiving, for you deserve it. You alone deserve it. Thank you, Jesus. Thank you, Father, in Jesus' name. In Jesus' name, amen. Amen. Praise God. Purihin ang ating Panginoon sa umaga pong ito. Suri na napakasarap pong magpuri sa ating Panginoon. Amen? Alam niyo po, nung isang, itong linggong to, no? Hindi ko po alam na, ewan ko kung tigdas hangin ba to na biglang umano po sa akin, no? Dahil, nung kapag galing namin ng Macau, kinabukasan, nagpahinga lang kami ng konti dahil nagpunta naman kami dun sa Patay. At kinabukasan naman, si Bishop bumalik ng Pasig, doon sa namatay kasi po yung kuya niya. Ako naman po, maghapon akong naglaba, no? At hindi ko alam kung ano, dahil ang nalaman ko na lang, nung dumating sila Shemuel sa bahay, at tinanong ako ni Jean, yung aking manugang, ang sabi niya, Mama, bakit ang pula ng mata mo? No? Eh, wala naman ako nararamdaman. Sabi ko, hindi. Sabi niya, hindi po, mapula ang mata mo. Tapos, di nung ay tinignan ko. Sabi ko, mapula nga. No? Tapos po, alam nyo, nung maligo ako nung gabi, nung ako'y nagpupunas, nakita ko, sabi ko, bakit ang dami ko nga parang pula-pula. Pero praise the Lord, I know God is in control. Nung gabi pong yon, ay, sabi nga, sa totoo lang, meron akong nararamdaman. No? Pero praise God, dahil tinuruan ako ng Lord na every time na meron akong nararamdaman, ang ginagawa ko naman po, nag-i-inhale ako and exhale. Inhale, exhale, inhale, exhale. Pero nung pagkakataon pong yon, mayat maya, kasi nga, alam ko na ito yung aking weapon, no? Yung magpuri ka sa Panginoon. Kasi kapag nag-exhale ako, ang sinasabi ko po ay hallelujah, no? Lima, nag-inhale ako, hallelujah. Hallelujah. Pero nung gabi pong yon, ang ginawa ko po ay hallelujah to my King. Hallelujah to my Lord. Hallelujah to my Savior. Hallelujah to my healer. Basta lahat po, no? Mayat maya yun na At nung po ako sabi nga nung gabi, may bigla pong awit na pinaalala sa akin ng Panginoon. Naansa doon, sa bawat paghinga at pagtibok ng puso, mag-aalay sa iyo ng pagsamba. Tapos biglang pinarealize sa akin ng Lord na,
Di ba, yung inhale, exhale natin, it is one way of yung paghinga natin. No? Paghinga natin. Na nung time na yon talagang maya, inhale, exhale ako na inhale. Pero, pag nag-exhale ako, yun nga dinideclare ko, hallelujah to my God, hallelujah to my King, hallelujah to my Savior, hallelujah to my... Talagang yun po yung aking at naramdaman ko po, naramdaman ko yung kalakasan, naramdaman ko natanggal yung mga sakit na aking nararamdaman. At pagkagising ko, no, dahil kami yung mag-dome watch, talagang paulit-ulit yung kantang yun, no? Sa bawat paghinga at pagtibok ng puso, mag-aalay sa iyo ng pagsamba. Sabi ko, ano ba ang ano nun? Ano ba yung umpisa nun? Ano ba yung title nun, no? At alam niya na, sinerch ko po yun, isinulat ko lahat doon sa ay simple lang pala yung simple lang yung lyrics. Ang sabi doon, nawa ay tanggapin ang buhay na nawa ay tanggapin ang buhay na lang nakalulugod sa iyong harapan sa bawat paghinga at pagpintig ng puso mag-aalay sa iyo ng pagsamba buong lakas na mahal kita. Tumayo tayong lahat. I-offer natin ito sa ating Panginoon. Let every breath, no? Let every, sabi nga, yung pintig ng puso natin sa umaga pong ito ay tunay nga na maialay natin, no? Let's offer. Hallelujah. Nawa ay tanggapin niyo lang po ang lyrics nun. Nawa ay tanggapin ang buhay na laan na kalulugod sa inyong harapan. Hayaan natin na malugod ang Diyos sa buhay natin sa pagkakataon na ito. Hallelujah. Ako niyo. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Taas natin ang ating mga kamay sa ating Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Nawa ay tanggapin ang buhay na laan nakalulugod sa iyong harapan ang bawat paghinga at pagpintig ng puso'y mag-aalay sa iyo ng pagsamba buong lakas minamahal tatanghal kita minsan pa nawa ay tanggapin ang buhay na laan nakalulugod sa iyong harapan ang bawat paghinga at pagpintig ng puso'y mag-aalay sa iyo ng pagsamba buong lakas. Yes, Lord. Itatanghal kita minsan pa with all our hearts. So umaga po ito, let's offer our lives unto our God. Let's offer our breath unto Him. Let's offer everything. Hallelujah. For He is a God who deserves all the praise, the glory, the honor, and thanksgiving. Hallelujah. Thank you, Lord, for your goodness. Oh, yes, oh God. Hallelujah, Lord. Ay tanggapin ang buhay na laan
Buong lakas itatanghal kita. Yes, Lord. Buong lakas itatanghal kita. Yes, Lord, sa umaga po ito, hayaan niyo po ng aming buong katauhan, ang aming buong lakas, Panginoon, ay may tanghal lamang ang inyong banal na pangalan. Salamat o Diyos sa presensya niyo. Salamat sa yakap niyo, Panginoon. Salamat sa buhay na ito na patuloy niyo pinapahitan sa amin, O God. Kung niyo hayaan na ito'y pasayang, O God. Hayaan niyo na kayo lamang maluwalat at matakita. Salamat, salamat na marami. We praise you, Lord. Open our spiritual eyes that we may behold the wonders of your law, O God. Sa mga salita niyo na aming pong pagpupulay-pulayan. Salamat, Holy Spirit, for your presence right now. Thank you, O God. Hallelujah. Truly, all the glory, all the praise, all the thanksgiving belongs to you alone. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Sige, bago tayo, punta na dito yung mga bata. Natin ang ating mga kamay sa mga batang ito. Hallelujah. Lord, salamat. Sinabi niyo, Panginoon, na patuloy na ilapit namin ang mga bata sa inyo. Sapagkat ang mga bata, Panginoon, ay pinaghaharian niyo, God. Lord, ang kanilang mga puso, ang kanilang mga katauhan, ay kinalulugdan niyo, Diyos. Thank you, O Lord. Hallelujah. Father, in Jesus' name, hayaan niyo po, Panginoon, na ang inyong kapangyarihan ay patuloy na bumalot po, Diyos, sa mga batang ito. Lord, patuloy ka nila, Lord, na asamin, na makilala sa ating pong pagsasalu-saluhan. No? Handa na po ba tayo sa piyesta? No, piyesta ng salita ng Diyos. Amen. At katulad po ng tema natin sa buwan na ito ng Nobyembre, ang tema natin ay about obedience, no? Kaya yung pong ating sabi nga ay pinaka main verse, no, na naroon na nais ng ating Panginoon na hindi lang basta ating marinig kundi ma-internalize natin, no, maging totoo sa ating mga buhay at higit sa lahat maranasan natin. Ito po ang nais ng ating Panginoon, maranasan natin ang kapangyarihan ng kanyang salita. Amen? Tumayo tayong lahat at basahin natin ang Deuteronomy chapter 5, verse 33.
Yan. Ang sabi po dito, sa salita ng Diyos, ye shall walk in all the ways which the Lord your God had commanded you, that ye may live and that it may be well with you, and that ye may prolong your days in the land which ye shall possess. Amen. No? Ang sabi po dito, walk in the obedience to all that the Lord your God has commanded you, so that you may live and prosper and prolong your days in the land that you possess. Amen. Praise God. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita. Amen. Praise God. Sa mga talatang ito, no, ano na ba ngayon? Parang third Sunday. Yan, third Sunday na. Nais po ng ating Panginoon na ang katotohanan na ito, no, ay naroon na magawa po natin. Yung pagsunod, no, yung obedience. Bakit? Sapagkat alam natin na may kaakibat ito na pagpapala. Di ba? Sabi nga to, so that you may live, para daw po tayo ay mabuhay and prosper. No? Hindi lamang mabuhay, kundi naroon na managana. Katulad ng sinabi sa 3 John 2, I wish above all things that thou mayest prosper, be in good health, even as thy soul prospereth. Kaya po yung prosperity na sinasabi po o tinutukoy ng Diyos na nais niya na maranasan natin, all aspects of our life. No? Sabi nga, yung all aspects of our life, spiritually, no, mentally, sabi nga, materially, in all aspects, no, lalo na yung ating mga health, no, makuha natin talaga yung prosperity. At prolong your days in the land that you possess. Makakamtan natin yung, sabi nga ay, days or length of days na nais niya na naroon na magampanan natin. Praise God, kahapon po ay nag-celebrate, actually, Friday yon, no? Pero kahapon namin ginawa, nag-celebrate si nanay ko ng kanyang 88th birthday, no? Kaya purihin ng Diyos. At wala po siyang tinitake na maintenance, no? Wala siyang tinitake na maintenance. May binibigay lang po ako sa kanya na parang supplement, isa lang yon. Pero nakita ko po talaga yung long life, no, na nanggagaling sa ating Panginoon. Long life that will satisfy us. Ito yung pangako niya, no? Ito yung pangako niya sa bawat isa. At purihin ng Diyos talagang nakikita ko po talaga yung katapatan ng Diyos sa kanyang salita, no? The Lord wants us to live, no, with prosperity, no, with long life, with long satisfied life. No, mahirap kasi yung mabuhay ka ng mahaba na punong-puno ka naman ng pigati. No? Mahaba nga, punong-puno ka naman ng, sabi nga ay kahirapan. Hindi po yon ang kalooban ng Panginoon. Ang promise niya, a long satisfied life. At ito po ay naroon na mangyayari if we walk in obedience to all that the Lord your God has commanded you. No? Kapag daw po tayo ay nabuhay ng mayroong pagsunod sa mga pinag-uutos niya sa atin. Praise God. At sa umaga pong ito, may pinakita po ang Diyos, no, sa akin sa Book of John chapter 14 and 15. No, sa Book of John chapter 14 and 15. Dito po natin makikita, no, na paano ba tayo makakasunod, no? Paano ba talaga tayo makakasunod? Kasi may dalawang uri po ng pagsunod, no? May dalawang uri ng pagsunod. Yung isa, no, ito yung sabi nga ito ay yung constructive obedience. Two types of obedience, constructive at destructive, no? Constructive and destructive. Yung constructive daw, ito po yung ang sinusunod mo ay ang Diyos. Ang destructive, ang sinusunod mo ay ang kaaway. Di ba? Bakit? Kasi po, ang kaaway po, no, si Satanas, no, ang layunin niya po ay magwasak, pumatay, at sumira. Pero ang ating Panginoong Hesus po, ang sabi niya, I came here to give you life and have it more abundantly. No?
Kaya makikita po natin na yung mga tao na akala mo ay sikat, no? Marami po, nakamtan nila yung kasikatan, nakamtan nila yung katanyagan, pero sa maling pagsunod, sa pagsunod sa kaaway, no? Sa pagsunod kay Satanas. Kaya ano po yung dulo? Ang dulo nito ay distraction. Naalala ko merong merong ang tawag dito, nag-pop up na meron ako nabasa, yung tungkol doon kay Celine Dion ba yun? Na talagang napasikat, no? Kilala, tanyag. Pero ngayon po, pag nakita nyo, nandun na yung distraction. Halos butot balat na, no? Dahil ang kaaway, hindi ka naman niya naroon na, habi nga ay, bibigyan talaga ng buhay ng may kasaganaan nito. Ang ibibigay sa atin nito ay, sabi nga po, kapamahakan. No? Kaya sa oras na ito, tignan po natin, paano ba talaga makakasunod ang isang Kristiyano? No? Ano ba yung tamang susi para makasunod talaga tayo sa ating Panginoon o sa commandment ng ating Panginoon? Dito po sa aklat ng John chapter 14 and 15, makikita po natin 5 beses, no? 5 times Jesus says, ang sabi niya dito, if you love me, you will keep my commandments. 5 beses po yung inulit dito sa John chapter 14 at saka po sa 15. Kaya ano po ang ibig sabihin nun? Ang sabi nga, love is the key to obedience. No? Love is the key to obedience. Ang tunay na pagmamahal sa ating Panginoon, yun lamang ang magiging susi para makasunod tayo sa Kanya. No? Kaya makita niyo po yung vision na ibinigay sa atin sa Jesus Be Lifted Up Church. Ano yung vision natin? To be a faithful church. No? To be a faithful church motivated to live victoriously as a light in this world sa pamamagitan ng ano? Through our first love to our Lord Jesus Christ. Kasi hindi natin mararanasan na maging faithful tayo. Hindi natin mararanasan na tayo maging victorious. Hindi natin mararanasan na tayo maging liwanag o light of this world if we don't love our Lord. Amen? No? Kaya napakahalaga po. This is the key, no? Ito yung susi para tayo ay talagang makasunod sa ating Panginoon. At tandaan po natin, sa pagsunod sa ating Panginoon, laging may reward, no? Nakakalungkot lang dahil sa panlilinlang ng kaaway, no? Naroon na sabi nga po ay hindi makasunod ang isang Kristiyano. Pero kapag po talaga naroon ang tunay na pag-ibig, no? Ay naroon po na talagang magagawa natin na makasunod sa kanyang kalooban, no? Kanina po bago kami pumunta dito, no, ang gawa ko po kasi dahil nga pag hindi ko na sasama si nanay, sa bandang 7:00, binubuksan ko na po ang TV at nakikinig po kami sa Jesus the Healer, no, ng Jesus is Lord Church. At kanina, nung pinakinggan ko po yung teaching ni Pastor Ronnie Inton, no, siya po yung unang-una na mga pastors noon, no po, ay nagkaroon po ng confirmation, no? Sabi ko, Lord, talagang no, na-untitled nung kanyang mahal mo pa ba ako? No? Mahal mo pa ba ako? Yun yung title, no? At ang tinutukoy nga po dito ay ang pagmamahal natin sa ating Panginoon, no? At makikita rin po natin to, no, doon sa last ng John, na kung saan ay tinanong ng ating Panginoon si Peter, no? Dahil si Peter po noon ay, sabi nga, dahil sa kanyang nagawa siguro, dahil naroon na siya yung nagsabi sa ating Panginoon na umalis na ang lahat, pero ako hindi kita iiwan. No? Siya yung nagsabi noon sa ating Panginoong Yesus. Na ang sabi niya ay, dadaan muna sa aking bangkay. No? Ganon siya noon.
no? Pero dumating sa punto, i-deny niya ang ating Panginoon, no? At dahil dito sa nangyaring to, no? Naroon po na dumating sa punto na naisipan ni Pedro na bumalik na lang sa pangingisda. Bumalik to sa kanyang dating buhay. Pero makikita po natin, no? Siya po ay muling kinausap ng ating Panginoon. Sa kanya ang Panginoon po ay nag-resurrect, no? Nagpakita po siya kay Peter at tinanong niya si Peter, Peter, do you love me? Di ba? At alam niyo po, ang sagot ni Pedro ay, Opo, Panginoon, mahal kita. Pero tinanong uli siya. 3 beses po siya tinanong, no? At makikita natin sa bawat katanungan, may commandment na ibinibigay ang ating Panginoon if we truly love Him. No? Kaya makikita po natin na ang tunay na pagsunod pala ay mangyayari lang if we truly love the Lord. Amen? Kung talagang mahal natin ang ating Panginoon. No? At dito, makikita po natin, no, there are 5 benefits of walking in obedience before God. No? 5 benefits of walking in love to obey God. Po. Makikita natin, buksan natin sa John chapter 14, verse 15 to 17. Unang-una, John chapter 14, verse 15 and 17. Asan na si Goy? Buksan natin. Lima ano? Ayaw. Okay, sino unang nakakita? John chapter 14. Ayan. Sabi nga, the benefits of walking in love through, to obey God, no? Ang sabi dito sa John 14:15, if you love me, keep my commandments, no? Kung mahal daw natin siya, ay naroon daw po na yung kanyang mga utos ay naroon po na susundin natin, no? And I will pray the Father, and He shall give you another comforter that He may abide with you forever. Sa 17, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth Him not, neither knoweth Him, but you know Him, for He dwelleth with you, and shall be in you. Amen. Ang unang-una po, no, dito po sa tinukoy ng ating Panginoong Hesus, na sabi nga po ay makakasunod tayo sa Kanya if we love Him. Sabi nga, this obedience leads to the power of the Holy Spirit. No? Yung daw pong pagsunod natin, no, dahil mahal natin siya, no po, mararanasan natin yung Santong Espiritu. No? Yung pong Santong Espiritu, it leads to the power of the Holy Spirit. Tandaan po natin, naroon po na, sabi nga po, nung hindi pa natin tinatanggap ang Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, no? Ang Santong Espiritu po ay wala pa sa atin, no? Hindi natin nararanasan. Kaya nga minsan, ako nga personally, nung una ako magbasa ng Bible, ang sabi ko, para bang kwento to na paulit-ulit lang. Nung time na yon, yun nga, ang bisyo ko, nagbabasa ng comics. Kaya para sa akin, parang comics lang, kwento lang. Pero nung makilala ko siya, tanggapin ko siya sa aking buhay bilang Panginoon tagapagligtas, no? Nagdwell yung Santong Espiritu sa aking buhay, no? Dahil ito po yung pangako ng Diyos sa mga sinuman na tatanggap sa Kanya bilang tagapagligtas, ang indwelling of the Holy Spirit will be with us, no? At dahil dito,
makikita po natin na mararanasan natin ang kanyang kapangyarihan. No? Yung kapangyarihan ng Santong Espiritu, katulad ng ating binasa, na, sabi nga po, ibibigay niya, ipapadala niya ang Santong Espiritu na makakasama natin. Sabi doon sa John chapter 14, 15, and 17. Na ito po ay napakahalaga. No? Sabi nga ay, without the power of the Holy Spirit in our lives, hindi po tayo magtatagumpay. No? Lalo na po, ang sa salita ng Diyos, no? Hindi ito magiging buhay sa atin. Ang Santong Espiritu ang nagbibigay buhay, no? Sa salita ng Diyos. Kaya ito ay nagiging rema. No? Ano ibig sabihin ng rema? Spoken word. Ibig sabihin, buhay. No? Buhay. Nagiging totoo sa ating mga buhay. No? Dati, ang salita ng Diyos, ang Biblia, logos lang to sa atin. Maaring nababasa na natin, pero logos lang, written word lang. No? Pero kapag nariyan po ang Santong Espiritu, ang salita ng Diyos ay nagiging buhay, nagiging rema. Kaya kapag ito po ay nagiging rema, nagiging buhay, no? Ito po yung magbibigay sa atin ng, sabi nga po, ng power para sumunod doon. No? Para sundin ang salita ng Diyos. Dahil kapag hindi po naging rema ang salita ng Diyos, kahit pa ulit-ulit pa natin itong marinig, no? Naalala ko nga po, no, sabi nga yung, anong tawag dito? Proverbs 3, 5, and 6. No? Yung trust in the Lord with all your heart, lean not unto your own understanding, in all your ways acknowledge Him, and He shall direct our path. Kabisado ko po yun, sabihin na kabisado ko na yon. No? Siguro yung iba, kabisado nyo rin. No? Pero hanggang written word lang. Hanggang written word lang. Kaya ano nangyayari? Walang power sa buhay natin. No? Walang power sa buhay natin. Pero kapag ito ay naging rema, o kaya ay naging buhay, no? Katulad po ng naranasan ko, na nung ako po ay yun nga, katulad lagi kong pinapatotoo, no? Na nanghiram ako ng suklay, hindi ko alam kung saan napunta yung suklay, nung hinihingi na sa akin, hindi ko doon naging rema, andyan ay ang Proverbs 3, 5, and 6. Sa akin, sabi nga nun, in all your ways acknowledge Him, and He shall direct your path. Kaya nung pagkakataon na yon, parang kung titignan natin ay, simpleng-simple lang, itatawag mo pa sa Diyos. Di ba? Minsan ganun tayo eh. Kaya hindi tayo magtiwala sa Kanya. Simple lang, suklay lang. Hihingi mo pa ng ano sa Panginoon. Pero hindi pala eh. Ang sabi ka nun, in all your ways, acknowledge Him, and He shall direct thy path. At nung time na yon, natuto ako na, Lord, ituro niyo naman po sa akin yung suklay na yon. At nung ko naranasan, yung katotohanan ng Kanyang salita, that if we acknowledge Him, He shall direct our path. Amen? No? Naging buhay. Kaya ano nangyari doon? Naging bahagi na ng sistema ng aking buhay. No? Naging sistema na to, naging part na ito ng buhay ko. Na kapag ako ay merong hahanapin, kapag ako ay merong kailangan, no? Na hindi ko alam, nandun ka agad. Nagiging automatic. Kagabi, praise the Lord, purihin ang ating Panginoon, biglang nag-message si Sister Lynn, no? Dahil nga po mga nagliligpitan na, ang sabi niya, Rev, nadala niyo po ba yung Tupperware na pink? Sabing ganon. Hindi niya daw makita, no? Eh sabi ko sa kanya, ay, hindi. Sabi ko, dahil ang dinala ko ay yung mga lalagyan na binili ko. No? Yun yung pinaglagyan ko ng ulam na naiuwi ko. Tapos, maya-maya, edi, hindi ko na puna-puna. No? Hindi ko na puna may ginawa na ako. Nagulat ako dahil doon sa susunod niyang message, sabi niya, ay Reb, okay na po. Sabi ganun. Nag-pray po ako sa Holy Spirit. No? Humingi po ako ng tulong sa Holy Spirit at pinakita niya po sa akin. Actually po,
kanina pa po ako labas-masok doon sa yung ating lalagyan ng ng gamit, no? Talagang hindi niya daw po makita. Pero nung nag-pray siya sa Holy Spirit, doon niya rin nakita. Doon na rin niya nakita, sabi niya. Kasi po baka po pagalitan ako ni Kuya Dudes dahil kay Kuya Dudes po yun, no? Kaya alam niya, makikita natin, kapag ang salita ng Diyos ay naging rema, naging buhay, no? Sa ating mga buhay, makikita po natin, no? Na ang sabi nga ay, yung kapangyarihan ng Santong Espiritu. Kasi minsan, ang kapangyarihan kasi na gusto natin, yung mga parabang mga magic, hindi. No? In every aspects of our life, the power of the Holy Spirit is willing, no? Handa siya na turuan tayo, samahan tayo. No? Kahit na ganong kalaking problema yan. No? Kahit na ganong kalaking problema yan. Just acknowledge, no? Na sabi nga, sumunod tayo. No? Sumunod tayo sa salita ng ating Panginoon. No? Hayaan natin na ito'y maging bahagi ng sistema ng ating buhay na sumunod. No? Magpakumbaba. Sapagkat ang sabi nga, ang nagpapakumbaba ay nagmamataas. Ay babagsak pala. No? Kapag nagmamataas tayo, no? Ibabagsak tayo. Pero ang nagpapakumbaba, itinataas ng ating Panginoon. No? At ang isang paraan talaga ay naroon na sabi nga, pagsunod. Kasi sa mga nangyayari po sa atin, no? Doon makikita yung salita ng Diyos na nagiging buhay. No? Doon niya ipapaalala, no? Yung Santong Espiritu ipapaalala sa atin yung mga salita ng Diyos. At ang tanong dito, susunod ka ba? No? Susunod ka ba? Pinaalala na sa iyo na halimbawa, merong pangyayari na kaya ka pala problemado kasi naroon na may tinatago kang hindi maganda, no? Pero kapag pinaalala ng Santong Espiritu na magpakumbaba ka lang, no? Umamin ka lang, no? Dahil ang sabi ng Panginoon, if you will confess your sins, He is faithful and just to forgive you and cleanse you from all your unrighteousness, no? Laging handa magpatawad ang Panginoon. Kung siya, Diyos, Panginoon, makapangyarihan, nagpapatawad, tao pa kaya? Amen? No? Kaya naroon na kapag inuna natin siya, habi nga, humingi ng tawad sa Kanya, and then tuturuan niya tayo na pumunta dun sa tao din na yun, o humingi rin ng tawad, at makikita natin ang pagkilos ng Santong Espiritu. Amen? No? Kaya, sabi nga, obedience leads to the power of the Holy Spirit. Dahil ito yung kalooban ng Diyos. No? At sabi nga, yung obedience sa yon, katulad nung, sabi nga, pinaka-key, no? Mangyayari yon if we love God. No? Kaya napakahalaga po nun. No? Na sabi nga po ay, sabi nga, if you love me, you will keep my commandments. No? Kaya dapat ang maging susi lagi ay yung pag-ibig natin sa ating Panginoon. Lord, gagawin ko po ito dahil mahal ko po kayo. No? Lalapit ako sa Kanya, Panginoon, dahil mahal ko po kayo. Gagawin ko po ito, Lord, dahil mahal ko po kayo. Amen? No? Ito yung laging dapat na maging pundasyon natin sa lahat ng ating gagawin because we love Him. Po? Because we love Him. Gagawin natin ito dahil mahal natin siya. Amen? Maging sa oras na ito, Lord, makikinig ako dahil mahal kita. Amen? Kapag ganun po yung ating puso, alam niyo po, alam ko ngayon pa lamang, meron na siyang kapahayagan na sinasabi sa atin. No? Kaya naroon po na maaring, halimbawa, ito yung sinasabi ko, pero ang Santong Espiritu, may ibinibigay na sa iyo. No? May sinasabi na sa iyo. No po? Ay makikita po natin, no, kapag we love Him, no, we will obey Him, and it will lead to the power of the Holy Spirit. Po, magiging totoo ang kapangyarihan ng Santong Espiritu sa ating mga buhay, no? Naalala ko nga noon, no, biglang pinaalala lang ng Santong Espiritu na nung ako po noon ay ng problema, no, dahil doon sa contact person namin doon sa Pasig, na alam ko na nagluluko, na sabi nga ay naroon na, sabi nga po ay may ibang babae, tapos ayaw niya pang,
kumbaga sabi nga ay, pag tinanong mo siya, sabi niya, Tay, kumusta na po kayo? Ang sasagot ay, eto, nasa impyerno. Parang dinideclare niya pa na talagang ginagawa niya, no? Nakaramdam ako ng, yung lungkot talaga ako ng time na yon, no? Pero makikita natin, no, sabi nga, yung the power of the Holy Spirit, nung ako po ay, sabi nga, midweek service yun, dahil sa kalungkutan ko, no, dahil doon sa nangyayari, hindi ako doon sa baba, hindi ako doon umupo doon sa baba, umupo ako doon sa likuran, bleacher yun, no, bleacher yun, doon sa Marcos Stadium pa, doon sa Pasig. Doon ako umupo doon sa taas, no, nakapangulumbaba ako nung ako'y nakikinig. Ang topic noon ay doon sa Mark chapter 2 ba yun, o 5 na yung isang paralitiko, no, na pinagtulungan ng 4 na magkakaibigan, no, na yung magkakaibigan na yon talagang gumawa ng paraan, no, nagkaisa, nagtulong-tulong, na yung paralitikong yun ay buhatin para ilapit sa ating Panginoon. No po? At alam nyo, noong pong marinig ko yun, no, biglang iba yung dating ng kapangyarihan ng Santong Espiritu. No? Iba yung rema na natanggap ko sa pagkakataon na yon. Nakita ko yung kahalagahan ng pagtutulong-tulong sa panalangin sa isang tao. Bakit? Kasi noong time na yon, yung asawa, yung anak, para bang hayaan nyo na siya. Ganon lagi, no? Para bang hayaan nyo na siya, no? Pero sabi ko nga, nung time na yon, bigla, nung sinabi yon ng Panginoon, nang usap sa akin yung word na yon, alam nyo, sabi nga, sa power ng Holy Spirit, mula sa bleacher, pagbaba, sabi ko nga, kumbaga, parang kung i-picture, talagang ang bilis kong bumaba. At hinanap ko yung asawa. Na sabi ko doon sa asawa, sabi ko, Nay, sabi ko ganon, huwag natin bitiwan si tatay. Pagtulong-tulungan natin, no? Pagtulong-tulungan natin sa panalangin. Kasi yung anak, siguro dahil talagang harapan, parang ayaw na. Pero sabi nga, pagtulong-tulungan natin. At makikita natin, no, may yung kapangyarihan. At praise the Lord, dahil nangyari nga, dahil totoo ang salita ng Diyos, nagtulong-tulong kami sa panalangin, no? Bagamat ganun pa yung ginagawa, pero bigla po, one time, binago ng Diyos ang buhay niya. At siya po ay naging pastor pa, no? Kaya makikita natin, no? Kaya nga po, nung galing kami ng Macau, yung aming pong tinuluyan, naroon po na ganun, may problema rin, no? Sa kanyang asawa, nalaman niya na iniwan yung mga anak, sumama sa ibang Pero ang sabi ko pa nga rin sa kanya, sabi ko, ay kailangan ipaglaban pa rin siya kasi asawa mo siya, no? Kasi minsan tayo, kung yun ang pinili niya, bahala siya. Basta ako, popokus na lang ako dito sa anak ko. No, sabi ko, hindi po. Kailangan ipaglaban niyo siya. Kasi asawa niyo siya sa ayot sa gusto niyo, asawa niyo siya. No? Kailangan niyong ipaglaban. No? Kaya makikita po natin, at doon mo makikita ang kapangyarihan ng Santong Espiritu, no? Sa bawat panalangin na iyong gagawin. Po, kaya, sabi nga, if you love the Lord, you will obey His commandments. Bakit? Ano ba yung commandment ng Lord? No? Ang commandment ng Lord, love your enemies. Diba? Na kung sa palagay na ito ay kalaban mo na yung asawa mo dahil nga iniwan, no? Iniwan kayo, no? Pero ang sabi ng Panginoon, love your enemies. Ito yung pinaka-command niya. Kaya kapag ganun po, anong gagawin mo? Babaliwalain mo ba? Hindi. Kapag sinabing love, may gagawin ka, no? Kaya alam ko, si Ate Abby talagang nandun pa rin yung divine love na yon, no? Nandun pa, kasi yung love, mayroong pag-asa, di ba, Ate Abby? May pag-asa. Ang tunay na pag-ibig, no? No? At makikita naman po natin, no, na sa pagsunod sa ating Panginoon, because we love God, the Lord always rewards us. Amen? Nandoon lagi yung reward ng ating Panginoon. Amen? Ang number 2,
Ang sabi dito sa John chapter 14, 18 to 21. John chapter 14, 18 to 21. Ang sabi nga nun, I will not leave you orphans, I will come to you. A little while longer, and the world will see me no more, but you will see me, because I live, you live also. 20. At that day you will know that I am in my Father, and you in me, and I in you. He who has my commandments and keeps them, it is he who loves me. Yon, tingnan nyo, no? He who has my commandments and keeps them. Ang ibig po sabihin dito yung keep, hindi yung nandun tinatago. No? Hindi yon. Kundi naroon na ino-obey natin o ikinakapamuhay natin. No po? It is He who loves me. No? Siya daw yung talagang nagmamahal sa ating Panginoon. And He who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest myself to him. Amen. Ito yung number 2. No? If we keep or obey His commandments because we love Him, sabi nga po, it leads to revelation. No? It leads to revelation. Ang sabi niya, I will manifest myself to Him. No? Kaya, makikita mo po dito, no? Ako po, nung naroon na, sabi nga ay, natanggap ko yung kapahayagan na ito, no? Nagkaroon ako ng kaisipan o nagkaroon ako ng, sabi nga po, ng pangunawa na sa lahat ng ating mga pinagdadaanan, no? Sa lahat ng ating mga pinagdadaanan, pangit man yan o maganda, ang sabi doon sa kanyang salita, I will manifest myself to him. Amen? Ano ibig sabihin nun? Sa lahat ng pinagdadaanan natin, maganda man o pangit, nagpapakilala ang Panginoon sa atin kung sino siya. Amen? Kung sino siya. Halimbawa, nagkasakit ka o meron ka naramdamang sakit, no? Kung mahal natin siya at ang kanyang salita ay ikinakapamuhay natin, He will manifest Himself to us as He is our great healer. No? He is our great healer. At dahil ito yung, sabi nga po, yung manifest ay yung, sabi nga po, revelation na ibinibigay ng Diyos sa atin, ano ang mangyayari? No? Hindi ka, sabi nga, hindi ka naroon na o-occupy ng nararamdaman mo, no? Nung nakikita mo, kundi ma-occupy ang puso mo nung kapahayagan that truly He is your great healer, no? He is your great healer. Kaya anong lalabas sa bibig mo? No? Anong lalabas sa bibig mo? Yung kanyang mga pangako, by your stripes, Lord, I am healed. No? By your stripes, I am healed. Kaya kahit na ano yung ating nararamdaman, hindi ka pwedeng igupo nung nararamdaman mo. No? Itataas ka noong kapahayagan kung sino ang Panginoon sa buhay mo. At dahil dito, yun ang magbibigay sa iyo ng, sabi nga po, ng strength. No? No? Yun ang magbibigay sa iyo ng strength para mapaglabanan mo. Yung, sabi nga po, yung sakit man yan, o karamdaman, katulad nga po ng pinatotoo ko sa inyo kanina, no? Na dahil naging buhay nga sa akin, na, sabi nga po, even the life, no? Yung breath of life na yon na nanggagaling sa Kanya, it will give us strength. It will give us, yung pag talagang, yung hininga ng buhay, ang ating naranasan, yung hininga ng buhay na yon perfect. Amen? Perfect siya. No? Kaya na mangyayari, mararanasan mo yon. Kaya sabi ko nga, nung time na yon, nung talagang grabe, no? Iba yung talaga nararamdaman ko. Mayat maya, hallelujah. Hallelujah. No? Inhale ako ng malalim, exhale ako. Pero biglang pinaalala sa akin ng Lord na kapag nagsabi ako ng hallelujah, kasi ibig sabihin ng hallelujah, praise the Lord, di ba? Hallelujah to my King. Hallelujah to my Lord. Hallelujah. Talaga, ang dami. No? Hindi ko mabilang. Pero, yun nga,
biglang pinaalala nga sa akin through that song, sa bawat paghinga. No, sa bawat paghinga. Sa bawat paghinga natin, no? We can give Him the glory, no? Kaya praise the Lord. Sabi nga, obedience leads to revelation. Sa pagsunod natin sa kanyang salita, una sa pag-ibig natin sa ating Panginoon, no? At dahil sa pag-ibig na yun, natin sa ating Panginoon, yung kanyang salita ay nagiging buhay sa atin, talagang pinananampalatayanan natin, pinanghahawakan natin, no? Sabi nga, it leads to revelation. Ito ay magdudulot sa atin ng kapahayagan, no? Mag-aano to sa atin ng kapahayagan na sa Kanya ay walang imposible, no? Na sa Kanya ay naroon na, sabi nga ay, mayroong kaparaanan dahil ang kaparaanan niya ay higit sa ating kaparaanan at ang Kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan, no? Yung revelation, yung kapahayagan kung sino talaga siya, no? Kung sino talaga siya sa ating buhay. Hindi lamang siya naroon na minsan, yes, sinasabi natin, you are my Lord. Pero hanggang saan yung pagiging Lord niya sa ating buhay? No po? At naroon po na kapag mahal natin siya, susunod tayo sa kanyang salita, at yung kapahayagan na yon, kung sino siya sa ating buhay, ay matatanggap natin. Kaya walang problema o pagsubok na magpapabagsak sa atin. Amen? Walang problema o pagsubok na, sabi nga ay, magbibigay sa atin ng, sabi nga po, ng downfall mode. No? Hindi ka naroon na laging mukhang, ano bang mukha nung na nasa down mode, mode. No? Yung nasa downfall mode. Ano ang itsura ng mukha? Ha? hindi mapinta, no? Kapag po naroon ang kapahayagan, ay natanggap natin kung sino ang ating Panginoon na pinagkatiwalaan ng ating buhay, lagi tayong makakangiti. Amen? Lagi kang makakangiti, no? Dahil alam mo, may gagawin ang Diyos. Amen? May gagawin ang Diyos. Ang mangyayari nga nun ma-excite ka pa no? Ma-excite ka. Bakit? Dahil alam mo, may gagawin ang Diyos. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, may gagawin ang Diyos. Yan. Sa kabila, may gagawin ang Diyos. Continue to love Him. No? Patuloy lang natin mahalin ang ating Panginoon. Huwag tayong magpadala sa ating mga sitwasyon. No? Let's love the Lord. No? Patuloy natin siyang mahalin, patuloy natin siyang sambahin, anuman sitwasyon na ating nararanasan. Kasi minsan, sumasamba ka lamang kapag pinagpala ka, no? Naalala ko yung yung awit, no? Ano sabi doon? Bakit nga ba sinasamba kita? No, yung awit na yun, di ba? Bakit nga ba pinaglilingkuran ka? Bakit nga ba? Ano ba susunod? Ayan. Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran ka? Bakit pinasasalamatan ka? Ano sabi nga nun? Dahil nais kong ibigin ka. Amen. Di dahil sa pagpapala, nais kong ibigin ka. Dapat daw pala, di dahil sa himala, no? Hindi dahil doon sa mga bagay na yon, dahil sa pag-ibig natin sa ating Panginoon. Amen? No? Napaka po ng awit na yan. Isang paalala yan, no? Isang paalala yan sa atin na hindi dahil sa mga pagpapala, hindi dahil sa mga himala, no? Kaya tayo nagpupuri sa Kanya, naglilingkod sa Kanya. Hindi, dahil iniibig natin siya. Amen? Dahil naroon na una sa lahat, naranasan natin yung pag-ibig niya sa atin, no? As a reciprocal, no, bilang pagganti, nais din natin siyang ibigin. Amen? No? Kaya purihin ang ating Panginoon. Praise the Lord. Number 3.
Tandaan natin, ano? Obedience leads to revelation. Kaya sa lahat ng nangyayari sa atin, yung mga pinagdadaanan natin, ang laging maging desire ng puso natin, Lord, gusto kitang makilala. No? Gusto kitang makilala kung sino ka sa aking buhay sa ganitong sitwasyon ng aking buhay. Dahil magpapakilala siya sa atin. No? Number 3, John chapter 14, 22 to 26. John chapter 14, 22 to 26. Judas, not Iscariot, said to him, Lord, how is it that you will manifest yourself to us and not to the world? No, marunong pa to si Judas. No? 23, Jesus answered and said to him, if anyone loves me, ito na naman, no? Ito yung pangatlo. If not, binibigyan diin ng ating Panginoon. If anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him. 24, he who does not love me does not keep my words, and the word which you hear is not mine, but the Father's who sent me. 25, these things I have spoken to you while being present with you. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send, in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you. Amen. Ang number 3, obedience leads to intimacy with God. No? Yung pangalawa, yung number 2 natin, revelation, yung kapahayagan, no? Pero dito sa number 3, yung sa pag-obey natin o pag-keep natin ng kanyang mga commandments because we love God, it will lead us to intimacy. Ano ibig ba sabihin ng intimacy, no? Ito yung naroon na talagang yung total trust mo, no, ibibigay mo sa kanya, no? Talagang naroon yung talagang yung intimate relationship sa Kanya. Na wala kang ibang pagkakatiwalaan, talagang siya lamang. Because you have an intimate relationship sa Kanya. No? Lahat ng aspeto ng buhay mo, siya ang iyong pagkakatiwalaan. No? Hindi yung yaman mo, hindi yung galing mo, hindi yung position mo, hindi yung power mo, kundi yung, habi nga ay, pakikipagrelasyon mo sa Kanya. No? Yung pagtitiwala mo sa Kanya, yun yung iyong naroon na magiging kabuhay, no? Ikabubuhay. It leads to intimacy with God. Ito yung pagkakataon na kung saan lagi mo siyang tatawagan, lagi mo siyang kakausapin, lagi mo siyang, habi nga, i-acknowledge. Lord, tama po ba to? Lord, kahit halimbawa, kahit nagluluto ka, no? Sister Clyde, kaya masarap magluto eh. Diba? Dahil lahat ng pagkatiwala mo sa Diyos. Naroon na sabi nga, in all our ways, acknowledge Him, and He will direct our path. Ito yung intimacy na sa lahat, no? Ina-acknowledge mo siya. Kahit naglalaba ka lang, no? Kahit nagluluto ka, kahit naroon na naglalakad ka, no? Ibig sabihin, lahat. Kahit nga maghahanap ka lang, kahit suklay, kahit karayom, no? Lahat. Yun yung mayroong intimate relationship sa ating Panginoon. No? Pagkakatiwala mo ang lahat. No? Katulad nga ng sinabi dito sa ating binasa sa John chapter 14, 22 to 26. At naroon naman po ang pangako niya, no? Siya magpapaalala ng kanyang mga salita, no? Kaya nga po yung di ba, isang paraan para tayo ay lumago sa ating pananampalataya ay reading the Word of God, no? Nanon tayo ay magbasa ng salita ng Diyos, no? Magbasa ng salita ng Diyos na we don't need to yung kabisahin, no? Kasi yung iba nahihirapang magkabisa. Hindi po.
ang salita ng Diyos, naroon po na itinatago sa puso. At in His time, ito po ay lalabas. No? Kaya wag tayong maghinawa na magtago sa ating mga puso ng salita ng Diyos. Dahil sa tamang timing, lalabas to, papaalala ng Diyos, yung nabasa mo, yung itinago mo sa iyong puso. No? Naalala ko nung nung ako'y nag-aaral noon, yun nga, naipatotoo ko na rin to, na nung mag-exam kami, alam ko sa sarili ko, hindi ko nasagot. Alam ko sa sarili ko, bagsak ako doon sa exam na yon, no? Kaya, nalungkot ako, umupo ako doon sa sabi nga, sa labas ng chapel, no? At nandoon, nagmumukmuk ako doon. Alam nyo, bigla-bigla. Talagang biglang pinaalala niya sa akin, ang sabi niya, my ways are not your ways, and my thoughts are not your thoughts. For my ways are higher than your ways, and my thoughts are higher than your thoughts. No? Kung titignan mo, anong relationship nun sa no? Pero alam nyo, dahil natanggap ko yon, bigla niyang pinaalala, naging rema sa akin yon, yung kalungkutan ko, nawala. No? Nawala yung kalungkutan. Na ang nasabi ko na lang, Lord, thank you, into your hands I entrust everything. Yun na lang ang nasabi ko. At alam nyo, pag kinabukasan nung ibigay yung exam, pasado ako. No? Ay makikita nyo na talagang iko-comfort ka ng salita ng Diyos. No? Bibigyan ka niya ng pag-asa ng salita ng Diyos kapag ito ay naroon na naging rema sa ating puso. Kaya ang napakahalaga talaga na ang matanggap natin yung rema word. No? Yung rema word. Yung buhay na salita. Dahil kapag buhay, makikita natin may kapangyarihan. Pero kapag hindi buhay, no, written word lang, hindi ito makapag-manifest, hindi makapag-manifest yung kapangyarihan sa atin. No? Praise the Lord. Bigla ko naalala si Asher. Si Asher daw po kasi nung may time na sinundo ni Pastora Sheik. Pagkasundo, sabi daw kay Pastora Sheik ng teacher, kagigising lang po niya. Ibig sabihin, natulog pala no, sa klase. Nung time na yon, yung palang kanilang lesson about living things and non-living things. Kaya ang sabi daw nung kaklase ni Asher, si Asher, non-living things. Kasi tulog. Kaya, huwag niyong hayaan na maging non-living things tayo, ha? Tingnan niyo, baka may non-living things niya sa katabi niyo. Kalabitin niyo na. Kasi hindi makakakilos ang kapangyarihan ng Santong Espiritu kapag non-living things tayo. We are living things. Amen? Amen. Praise the Lord. Ang Holy Spirit talaga, no, magaling no. Basta bigla na lang pinaalala niya sa akin, no. Yan, praise the Lord. Number 2, obedience leads to intimacy with God. Yan, number 4. John 14:27 to 31. Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. You have heard me say to you, I am going away and coming back to you. If you love me, you would rejoice because I said I am going to the Father, for my Father is greater than I. And now I have told you before it comes, that when it does come to pass, you may believe. I will no longer talk much with you, for the ruler of this world is coming and has nothing in me. But that the world may know that I love the Father, and as the Father gave me commandments, so I do. Arise, let us go from here. Dito makikita natin, yung obedience daw natin sa ating Panginoon, it leads to peace. No? It leads to peace. Yung pagsunod natin sa ating Panginoon, because we love Him, we keep His commandments, it gives us peace. At yung sinasabi ditong peace ay yung peace that passeth all
understanding. No? Sabi nga, the peace that passeth all understanding. Anong ibig sabihin nun? Peace that passeth all understanding. No? Alam nyo, naranasan ko po itong peace that passeth all understanding. Sabi ko, Lord, yun pala yun. No, yung peace that passeth all understanding. Alam nyo, kung paano ko naranasan yun? Noong pong time na nagkaroon ng lindol sa Mindoro. No? Nung magkaroon ng lindol sa Mindoro, napakalakas po ng lindol na talagang nagkaroon pa nga po ng tsunami noon eh. No? Marami ang medyo namatay dahil nadala ng maraming nasira. Merong isang barangay na halos nabura. Anong barangay po ba yon? Pero ngayon ay sa may tabi ng Wawa, no? Yun ang na wash out, no? Noong time na magkaroon ng lindol, no? Alam nyo, bakit ko na rin nasabi na ganun pala yung peace that passeth all understanding? Dahil nung time na yon, alam niyo po ang naging prayer ko, no? Ang naging prayer ko lang noon, Lord, into your hands we entrust our lives. Yun lang po ang lumabas sa aking bibig. Lord, into your hands I entrust our lives. At pagkatapos po nun, grabe yung peace. Although, talagang marami po nun, naririnig namin, nagtatakbuhan, no? Yung iba, nagkakagulo dahil may nagsasabing, ayan na, tubig, o ano-ano. Takbuhan dun sa labas. Pero kapag po pala, yung peace that passeth all understanding, ang ating naranasan, no? Hindi tayo maaapektuhan nung nangyayari sa kapaligiran. No? Hindi ka maaapektuhan nung nangyayari sa kapaligiran. Still, you can praise and worship our God. Amen? No? Kaya ang sabi nga nun, ito po yung nais ng ating Panginoon na maranasan natin. If we love Him, we must keep His commandments, and the peace of God, which passeth all understanding, will keep our hearts and our minds through our Lord Jesus Christ. Amen? No? Kaya, kapag po, isang example nito, no? Sabi nga po, di ba, if we love Him, we must keep His commandments. Halimbawa, nagkaroon ka ng problem financially, no? Hindi naman maiiwasan yon. Pero ang sabi ng Panginoon, if you love me, keep my commandments. Ibig sabihin, yung problema mo, hindi magiging dahilan para hindi ka sumunod sa pinag-uutos ng ating Panginoon. Amen? Hindi magiging dahilan yon. Hindi magiging dahilan para hindi mo maibigay yung tithes mo. Naalala ko yung patotoo ni Sister Clyde na nag-testify siya na iba po pala talaga. Kasi minsan nadadala tayo ng sitwasyon, no? Kaya dahil sa sitwasyon, hindi mo magawang sumunod. No? Hindi mo magawang sumunod sa kanyang commandments. No? Kaya ano ang nangyayari? Imbis na makagawa ng himala ang Diyos sa buhay natin, hindi makagawa ng himala. Bakit? Hindi ka makasunod doon sa kanyang pinagagawa. No? Kasi minsan nga, nandun lang na kapag pinagpapala ka, tsaka ka lang, hindi po. Even sa sitwasyon na kung saan para bang hindi mo naroon na kayang gawin. Pero dahil mahal mo ang Diyos, Lord, uunahin kita. Amen? No? At makikita naman natin, walang sino man ang sumunod sa Kanya na hindi niya pinabayaan. No? Kapag talagang nagsumunod ka sa Kanya. Naalala ko yung patotoo nga ng pastor, ewan ko nasabi ko na sa inyo to, no? Na yung pastor na yon bago pumunta sa gawain, tinawagan ng asawa. Sabi niya, pa, ang tawag dito, wala nang gatas si baby. Kaya pag nakatanggap ka ng blessing, diyan sa Bible study na pupuntahan mo,
unahin mo yung gatas ng anak mo. Sabi sa kanya. Sabi sa kanya, o sige, mahal, uunahin to, no? Pag-pray mo na may magbigay sa akin ng blessing. Kaya nung magpunta siya doon sa Bible study, no? Ginawa niya yung kalooban ng Diyos, no? Pagkatapos niya mag-share, no, doon sa Bible study na yun na kanyang pinuntahan, praise God, may nag-bless sa kanya. No? May nag-bless sa kanya. At nung matanggap niya yung blessing, nung tignan niya, sabi niya, uy, tama-tama, pambili ng gatas ni baby. No? Pero nang paalis na sila, ang sabi ng isang member, ay, pastor, may pupuntahan lang po tayo. May pagpe-pray po tayo. No? Kasi meron pong kapatiran na aalis, mag-a-abroad, nangangailangan po ng prayer. Ganun po ba? O sige po, sige, puntahan natin. No? At nung papunta na sila doon sa bahay ng kapatiran na mag-a-abroad at nagpaamingi ng panalangin, biglang nangusap sa kanya ang Panginoon. Sabi ng Lord sa kanya, ibigay mo yung natanggap mo doon sa ipagpe-pray mo. Naku, alam nyo, talagang nagtatalo yung niya. Sabi niya, Lord, pambili ito ng gatas ng baby ko. No? Pambili ito ng gatas ng baby ko. No? Pero, dahil mahal niya ang Diyos, sumunod siya. No? Sumunod siya. Kaya po, nung pagkatapos niya mag-pray, sabi niya, Brad, idagdag mo na ito sa panggastos mo. Actually, ayaw pang tanggapin eh. Hindi, wag na po, Pastor. Hindi. Sige, idagdag mo yan para baon. No? Di nung ibinigay niya, hindi niya malam kung anong nararamdaman niya na uuwi siya ng walang gatas. No? Pero tapat po ang ating Diyos. Amen? Nakakailang hakbang pa lang siya papalayo, biglang tinawag siya ng Pastor, sandali lang. Sandali lang po. Balik po muna kayo. Ay, bakit? Ano po? Tapos may inabot sa kanyang envelope. Sabi niya, thank you po, thank you. Sabi gano'n. Sabi niya, thank you. Sabi gano'n. Sige, pagpalain ka ng Diyos. Gano'n. Tapos nung pag-uwi niya, nung pauwi na siya, alam niyo, nung buksan niya yung envelope, ang laman, 3 doble nung kanyang binigay. Amen? Kaya palakpakan natin ang Panginoon. Kaya nung umuwi siya, hindi lang gatas ang dala niya. No? Hindi lang gatas, may groceries pa siya. Paano kung hindi siya sumunod? Diba? Alam niyo po sa ating mga buhay, no? Ang nais ng ating Panginoon, lalo na sa sitwasyon na talagang problemado ka, doon ka sumunod sa ating Panginoon. No? Kapag meron tayong naroon na nararanasan, tanong mo kaagad si Lord, Lord, ano po ang gusto niyong gawin ko? No? Hindi yung gusto nating gawin, kundi yung gusto ni Lord na gawin ko. Dahil may mga times kasi itetest ng Lord tayo talaga, no? Naalala ko nga nung sabi nga, ako, praise God, dahil talaga nung makakilala ko sa Kanya, talagang naging sa puso ko na kapag nagkaka-blessing ako, hindi ito akin, kundi magiging daluyan to ng pagpapala, no? At first time na naramdaman ko, yung akin to, nung may magbigay sa akin ng 1,000 dahil birthday ko. Ay talagang, sabi ko, parang kakaiba tong nararamdaman ko. Kasi talagang parang may sumisigaw na, akin to. No? Kasi pag sinabing akin to, pwede mong bili ng lahat, di ba? Pwede mong bili kahit sa mong gusto ganin. Pero mayroon na akin to. No? Tapos, nung nagpunta kami ng ospital para ipag-pray, pagdating doon sa ospital, sabi ng Lord, ibigay mo. Ibigay mo. Ganun pala ang Lord. Kapag may mga bagay na inaangkin natin, yun ang sasabihin ng Lord na ibigay mo. Bakit? Dahil doon ka naroon na mapapahamak kapag inangkin mo. No? Kapag inangkin mo. Kaya, nung time na yon, iba yung meron kang intimate relationship sa Panginoon. No? Kaya nung sinabi niya sa akin na ibigay mo, sabi ko kay Lord, Lord pinadaan niyo lang sa kamay ko, Pero dahil sinabi niyo, ibibigay ko. No? At kapag nagawa niyo naman yon, grabe.
The peace of God that passeth all understanding will keep your hearts and your mind through our Lord Jesus Christ. Ang sabi dun sa Philippians chapter 4, verse 6 and 7. No? Kaya ito yung yung obedience natin sa Panginoon, it will lead us to peace. Ano ibig sabihin nun? Di ka problema. No? Yung problema ang problema sa problema mo. Ikaw hindi ka problema. Bakit? Dahil alam mo, kumikilos ang Diyos mo. Amen? Gumagawa ng paraan, may kaparaanan, may timing. No, lagi nga sinasabi ni Bishop, di ba? He knows everything, He sees everything, He controls everything. Kaya kapag may nararanasan ka, sabi mo, Lord, you know everything, you see everything, you control everything. Kaya susunod pa rin ako sa inyo, Panginoon. Amen? No? Praise the Lord. Yun yung number 4. At ang number 5, ang sabi dito sa number 5, John 15, 8 to 10. John 15, 8 to 10. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples. As the Father loved me, I also have loved you, and abide in my love. If you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Amen. No? Ang number 5, no? Naroon daw po, obedience leads to fruitfulness. No? Yung obedience natin sa ating Panginoon ay naroon na maglilid sa atin para tayo ay mamunga. No? At praise God, dahil nung nakaraang buwan, anong topic natin nung nakaraang buwan? Ha? Noong October, ano yung topic natin nung nakaraang October? Ha? O, nakalimutan na. We are created to rule. Tapos nung nakaraan pa? Ha? Ayan, bear much fruit, yung fruitfulness. Nakakalimutan nyo. Isang buwan na nga na pinag-aaralan. No? Dapat nakaano yan, no? Sabi nga, yung pagsunod daw natin sa Panginoon, it will lead us to fruitfulness, no? Yung pagiging mabunga. At ano ba yung unang-unang bunga na nais ng Diyos na makita sa atin? No? Ano? Ang unang-unang bunga. Ha? The fruit of the Holy Spirit, which is love. No? Katulad ng ating binasa. No? That we must abide in His love. No? Naroon na yung pag-ibig ng ating Panginoon. Dahil nga, ito lamang talaga ang susi ng lahat. No? Di ba may kanta, pag-ibig lang ang susi ng lahat. Sa pagsunod natin sa ating Panginoon, pag-ibig lang ang susi. No? Kapag wala yung pag-ibig natin sa ating Panginoon, hindi tayo makakasunod sa Kanya. Hindi tayo makakasunod sa Kanya. Ang masusunod lang natin ay yung gusto natin. Kapag ang gusto natin ang sinunod natin, talagang mapapahamak tayo. Pero kapag ang sinunod natin ay ang kalooban ng ating Panginoon, naroon ang, sabi nga ay, promise niya, no? Yung blessings. Ang sabi dito na makikita natin, ano ba ibig sabihin ng obedience? Ano ba ibig sabihin ng obedience? Obedience means hearing the word of God and acting on it. No? Hearing the word of God and acting on it. Ito yung naroon na katulad nung sinasabi ko sa inyo, no? Ito daw yung dapat maging rema sa atin, no? Maging buhay. Na sabi nga, at pagkatapos ito'y maiak natin, no? Hearing the word of God and acting on it. Talagang marinig natin, no? Marinig natin dahil ang ating Panginoon ay talagang nangungusap siya sa atin, no? Nangungusap siya through His word, no? Nagiging rema to, no? Nagiging buhay ang salita ng Diyos. Or minsan ito ay naroon na maririnig mo yung audible voice niya. Sino na dito yung nakarinig ng audible voice ng Lord? No?
Sino na dito yung narinig na yung audible voice? Yung, yan, si Ate Glo, no, narinig niya na yung, lalo na si Ate Eileen sa prayer, no? Sino? Ang audible voice po ng ating Panginoon, parang ganito rin na nagsasalita. No? Talagang maririnig mo, no? Nagsasabi siya talaga, nagsasalita siya. Kapag bukas yung ano natin, talagang maririnig mo. Yung katulad din sinabi ko sa inyo kanina, no, na sabi ng Lord sa akin, ibigay mo. Si Lord po, pag nagsalita po siya, hindi siya yung hindi siya yung mabulaklak. Hindi siya mabulaklak magsalita. Direct to the point. Direct to the point magsalita ang ating Panginoon. No? Di ba katulad yung kay Peter, nung lumakad siya sa tubig, di ba? Naroon na, ano sabi ng Panginoon kay Peter? Kaya naranasan ni Peter yung yung power para makalakad siya. Isa lang sinabi ng Panginoon sa kanya, come. Yun lang, come. No? Ang Panginoon kapag nagsalita siya, simple lang, direct to the point. At ang nais ng Panginoon, kapag sumunod ka doon sa salitang yun, doon makikita, mararanasan ang kanyang kapangyarihan. No? Kaya ang sabi nga, obedience means hearing the word of God and acting on it. Kaya kapag halimbawa, narinig mo, no? Narinig mo ang sinabi ng Panginoon, act on it. Yun yung obedience, no? Obedience. Kaya makikita natin, no, makikita mo yung kanyang kapangyarihan, maa-amaze ka. No, maa-amaze ka. No, katulad nga, ewan ko, na-testify ko na sa inyo, nung bata pa yung si Shelem noon, no? Nagsusuka siya. Nagsusuka. Baby pa siya noon, no? Naroon na talagang, kapag pinadedi ko, maya-maya susuka. Ang unang-unang ginagawa namin, pinagpe-pray. Then after nun, nung bigla na naman siya nagsuka, no? Bigla ako nagkaroon ng decision na papacheck up na. No? Papacheck up na si Shalem dahil nga sumusuka. Pero alam niyo, nung ako'y nagbibihes, bigla ako narinig yung boses ni Lord. Pasipsipin mo siya ng candy. Talagang, pasipsipin mo siya ng candy. Ang ginawa ko, nagpabili ko ng ang candy pa nun ay yung lemon na nagpabili ko nun. At nung pinasipsip ko, natapos yung pagsusuka. Hindi na kami nagpunta doon sa doktor. Kaya sabi ko, Lord, simple lang pala ang paraan, no? Kaya kung titingnan po natin, minsan nagiging complicated lang ang lahat kasi ang pinaiiral natin, yung alam natin. Pero kapag yung palang alam ni Lord o yung kaparaanan ni Lord, simple lang, no? Simple lang ang kanyang kaparaanan, no? Kaya sabi nga ay hearing the word of God and acting on it. Na kapag narinig mo yung instruction niya, no? Sumunod ka na kaagad. Huwag ka nang makipagtalo pa. Lord, baka mamaya mabulunan. Pag pinasipsip ko ng candy, no, magre-reason out ka pa sa kanya. Lord, kapag ginawa ko to, baka ganito mangyari. No, just act on it. At makikita mo ang kanyang kapangyarihan. No? Hearing the word of God and acting on it. Number 2, aligning our will to God's will. That is obedience. Kung ano ang kalooban niya, ang mangyari, hindi ang kalooban natin. Parang ang ating Panginoong Yesus, di ba? Doon sa Garden of Gethsemane, no? Nung nasa Garden of Gethsemane siya, ramdam na niya yung hirap na kanyang pagdaraanan. No? Kaya, di ba, sabi nga yung dugo ay yung pawis na lumabas sa kanya, mistulang dugo. Dahil alam niya yung grabing pagdadaanan niya. No? Pero ang sabi pa rin ng Panginoon, Father, let not my will, but your will be done. Po. Kaya ang pagsunod daw sa ating Panginoon, yung kalooban niya ang mangyari, hindi ang kalooban natin. No? Kasi minsan may mga times na may biglang iutos sa iyo, no, na parang taliwas. Doon sa halimbawa ay ginagawa mo na, no?
parang katulad po nung kami ay ma-assign sa Mindoro, kung kami nakipag-argue sa ating Panginoon, kasi po, talagang ang puso't isipan namin ay ready na, nasa Tarlac kami, mag-i-stay. Kasi doon nga nagpapastor si Bishop, no? Kaya nga nung pagkakasal namin noon, pumunta na kaagad si Bishop sa Tarlac noon, para i-prepare yung aming titirhan doon. Pero maya-maya, may biglang pumunta sa bahay, yung pinaka-leader noon sa ang sabi sa amin, sabi sa akin, Stella, puntahan mo si Duno sa Tarlac. Ay ko, bakit? Pupunta kayo ng Mindoro. Dahil naghahanap ang Mindoro ng bagong kasal na leader. No? At nung pagkakataon na yon, dahil alam natin kung paano sumunod sa authority, kahit minsan hindi natin nauunawaan, punta ako ng Tarlac. Pagdating sa Tarlac, sabi ko kay Bishop noon, sabi ko, punta daw tayo ng Mindoro. Uwi siya, punta kami ng Mindoro, wala kaming kakilala. No? Binigay lang sa amin, sa papel, yung contact person. Hindi namin alam kung saan yon. Pero doon namin nakita, no? Doon namin nakita yung, sabi nga ay, plano ng ating Panginoon. Ako, personally, pagbaba ko ng barko, no? May biglang pinaalala ang Panginoon sa akin. Kasi one time noon, nagko-quiet time ako, may word of God na nagrema sa akin. Na doon sa word na yon, ang sabi doon, dadalhin kita sa lugar na alam mo ang salita. Talagang nagrema yun sa akin, dadalhin kita sa lugar na alam mo ang salita. Kaya nung ko na talagang maglingkod sa Panginoon, sabi ko, halimbawa, kasi kagagraduate ko lang ng chemical engineering noon. Meron kaming kamag-anak sa Union Carbide, di ba sila ano pangalan nun? Na gusto na makarating doon. Pero ako naman, ang pinag-aano ko, magpunta man ako doon, English, naintindihan kong salita. Basta parang doon ako nag-stick na dadaling kita sa lugar na alam mo ang salita. No? Tapos, nagpa-counsel pa ako noon. No? Lumapit pa ako doon sa kapatid ni Brother Eddie Villanueva, si Ate Lenny Buwan, na sinabi ko na, nagko-quiet time po ako, nagbabasa po ako ng Bible, ito po yung salita ng Diyos na binigay sa akin. Talagang nagrema po ito. Alam mo, sabi sa akin, totoo yan, mangyayari yan. Kaya lang, ipiprepare ka ng Panginoon. Kaya ihanda mo yung puso mo. Yun ang sabi sa akin. No? Kaya okay lang, hanggang sa nakalimutan ko na, lumipas ng Pero alam nyo, nung kami po ay unang pumunta ng Mindoro, pababa ko ng barko, bigla po pinaalala niya, ang sabi niya, ito yung lugar na alam mo ang salita. No? Ito yung lugar na alam mo ang salita. Nagulat akong ganun. Sabi ko, thank you, Lord. Pagdating doon, ang salita doon ay Tagalog. No? Biglang pinaalala sa akin ng Lord, kung kayo ay napunta ng Tarlac, hindi ako marunong mag-Ilocano. Paano ko maintindihan yung mga tao? Hindi ako marunong mag-Ilocano. No? Paano ka magkakaroon ng tamang communication? Kaya nung biglang sinabi ng Lord, ito yung lugar na alam mo ang salita, nagkaroon na po ako ng kapayapaan. Although nung kami po ay nagpunta doon sa Victoria, Makatok, no? Na-meet namin yung mga leaders doon, no? Nakita namin yung medyo mga problema, hindi ito naging dahilan. No? Hindi ito naging dahilan para mag-back out kami. No? Kundi naging dahilan yon. Dumating pa nga sa punto na na siyempre, unang dating namin, mag-asawa kami. May mga, doon sa kila Ate Fe kasi, nandun yung mga kabataan, no? Doon nag-i-stay din yung mga kabataan. Siyempre, mag-asawa kami, ang ginawa, pinatuloy kami doon sa isang kubo. Medyo malayo, no? Nung nung unang gabi na matulog kami doon, kasi siyempre, first time namin sa lugar.
Tapos hiniwalay pa kami ng tulog, no? Medyo nag-ano kami na nagkaroon kami ng ano sa ano, tapos pagdating nung kinabukasan, sabi namin, hindi ba pwedeng sama-sama na lang tayo dito sa bahay, kahit dyan lang kami sa isang ganun. Sabi niya, ay, sige po, sabi nga, hindi ba kayo maano doon sa kubo? Kasi mag-asawa kayo. Sabi, hindi, okay lang sa amin. Sanay kami na kahit saan lang, nakakatulog. Ay di, sige po, sige. Total, may isang kwarto dito na lang po kayo sa kwartong ito. Ay di, lipat kami, dala na yung lipat namin. Pagdating na, nung gabi, nung matutulog na kami doon sa kwarto, ang tawag dito? Pinatay na yung ilaw. Nagising ako, bukas yung ilaw. Ang Philippians 4:8 po, na sa akin yun kumbaga naging bahagi na ng buhay ko, yung Philippians 4:8, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things of good report, I must think of those things, no? Kaya, siguro nagalaw yung ilaw na yan. Okay lang. Tulog na. Maya-maya, pagising ko, patay naman, no? Philippians 4:8, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things of good report, I must think of those things. Tulog uli, napasarap tulog. Yan kinabukasan. No? Susunod na araw, doon sa kwartong yon ay naroon naman na matutulog na kami. Parang may naririnig akong nag-aano sa ilalim ng kama. Yung parang plastic ba na galaw ng ganaw. Whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things of good report, I must think of those things. Ang isang naisip ko, baka palaka na sa plastic. Sabi ko kay Bishop, ikaw pa, parang may palaka sa ilalim. Sabi kong ganun, palabasin mo. Maano na siya, natuto. Wag na, hayaan mo na siya. Sabi ganun, ewan ko kung meron siya nararamdaman takot pero sabi niya, huwag mo nang pansinin yun. Naririnig ko. Ako, ang nasa isip ko ngayon, palaka na. Kasi whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things of report, I must think of those things. Maya-maya, biglang, kasi ito yung kama, ito yung meron diyang, yung bintana. May konting pasimaan yung bintana, nandun yung pulbo, yung mga gamit namin, nilagay ko. Narinig ko, nagpagsakan. Whatsoever things are true, sabi ko, ayan, natalunan na yung mga gamit, naglaglagan na. Sabi naman ni Bishop, matulog ka na nga kung ano inintindi mo. No? Tulog na ako. Tapos, kinabukasan, nung ko, wala naman. No? Ayos naman, nandun yung mga gamit. Tapos, tingin ako sa ilalim ng baka nandun pa yung naisip kong palaka, kasi yun ang naisip ko. Wala naman. No? Hanggang sa makatapos na. Alam nyo, nung kami po ay binigyan na ng go signal na lumipat ng Kalapan, kasi Victoria yun nung lumipat kami ng Kalapan, doon namin naalaman. Wala pala talagang natutulog sa kwartong yon. Dahil meron talagang merong kakaiba. Walang gustong matulog. No? Kaya sabi ko, Lord, thank you, Lord. Dahil nung nandun kami, hindi niyo hinayaan na malaman namin yung bagay na yon. Lagi kong dinideclare, whatsoever is true, what is good report, I must think of those things. No? Kaya, kumbaga panay positive. Pero actually pala, may negative na talagang dun sa lugar. No? Kaya kung titignan natin, naroon na, ang sabi nga ay, kung hindi naka-align, yung aking kaisipan na yon sa kalooban ng Lord, baka naging dahilan pa yun, bumalik na lang tayo sa Tarlac. Bumalik na lang tayo sa no? Pero sabi nga, if we align our will to God's will, makikita natin, man yung pangit na sitwasyon, magiging maganda, no? Kaya sabi nga po ay, huwag tayong may pinagawa sa'yo, parang pangit, no? Pag alam mo na, gagawin mo ito dahil mahal mo ang ating Panginoon, yung pangit magiging maganda. Amen? No? Yung pangit magiging maganda. Obedience means doing what God has asked us to do. No? Doing what God has asked us to do. Obedience, it is when we completely surrender to His authority
and base our decisions and action on His Word. No? Kaya ito daw yung ibig sabihin ng obedience. Talagang lahat ay nakasalalay sa utos ng ating Panginoon. No? Sa utos ng ating Panginoon. Kaya naroon po na kapag alam mo na ang salita ng Diyos na narinig mo, no, ay naroon po na, sabi nga ay, narinig mo yung utos niya, narinig mo yung commandments niya, kahit parang negative pa, hindi ka matatakot na hakbangan. Hindi ka matatakot na sumunod. Dahil alam mo, ang Diyos ang nagsalita sa iyo. Amen? No? Kaya po, naroon na ang nais ng ating Panginoon talaga ay yung pagsunod natin sa Kanya. No? Because we love Him. Kahit na ano pa ang sitwasyon na pinagagawa sa iyo, because you love the Lord, you will obey. No? You will obey. Actually, kanina pong kagabi, bago ako matulog, iba po yung ano, no? Meron akong ginawa pa na ibang outline. Pero kanina, pagising ko, ibinalik ako dito ng Lord, doon sa una kong ano. Ang ginawa ko kasing outline kasi kagabi ay yung examples of Bible characters na talagang sumunod sa ating Panginoon no matter what, no? Pero praise God, kaninang umaga, pagising ko, dito ako binalik uli sa John chapter 14 and 15 na nagpapaalala sa atin that love is the only key, no? Para maka-obey talaga tayo sa ating Panginoon. Yung pag-ibig natin sa Kanya, no? Ang naroon na maging susi. Dahil kapag yung pag-ibig natin sa Kanya ang maging susi, no, katulad ng ating nabasa ngayon, no, doon sa mga 5 yon, if you love me, keep my commandments. Ito yung pinaka-key, no? Kaya po, sa umagang ito ay pagpapaalala sa atin ng ating Panginoon na sabi nga ay mahal ba natin ang ating Panginoon, no? Mahal ba natin ang ating Panginoon? Susundin mo ba yung kanyang utos? Susundin mo ba yung kanyang pinagagawa sa iyo ng Panginoon, no? Katulad nga po ng ating vision, we can only be faithful. We can only obey because of our first love to our Lord Jesus Christ. Amen? Kaya sa umagang ito, let's renew, no? Let's renew our commitment. Let's renew our love to our God, no? Para po, kung ano man yung gusto niyang ipagawa sa atin, magawa natin, no? Magawa natin. At alam naman natin na sa pagsunod sa Kanya, marami siyang promises, no? Meron din ako mga sinulat dito na mga promises. Sige, sa loob lang ng ilang ano, ay, ang sabi dito, no? Ito daw po yung, yung mga benefits naman, na kapag tayo ay sumunod sa reward for obedience. Ang sabi sa reward for obedience, you will be blessed wherever you go. Ikaw ay pagpapalain, saan ka man magpunta, no? Your children will be blessed. Amen. No? Ang mga anak mo, kung ikay problema para sa mga anak mo, pero may pinagagawa ang Diyos sa iyo, no, huwag kang matakot. Dahil sa pagsunod mo, pagpapalain niya ang iyong mga anak. Amen? At alam niyo ang pangako ng Panginoon, sa children's mo, ang pagpapala, no? Maging sa kaapu-apuhan mo, mararanasan nila yung pagpapala. Amen? Maraming mga magulang talagang, sabi nga ay ginagawa ang lahat para sa kanilang mga anak. No? Mas maganda po, gawin natin ang lahat ng pagsunod sa Panginoon at ang Diyos ang bahala sa ating mga anak at mga kaapu-apuhan. Ang pagpapala ay dadaloy sa kanila. Amen? No? God will protect you. Mararanasan natin yung protection ng ating Panginoon. No? Sabi nga, He will give you abundant life. And everything you set your hand on will be successful. At the Lord will help you stand out. Yun yung mga iba na rewards for obedience, no? Kaya napakasarap pong sumunod sa ating Panginoon. Amen? Walang sino man sumunod sa ating Panginoon ang pinabayaan niya. Amen? Kaya sa umaga pong ito, tayong lahat ay tumayo. Ito yung tanong sa atin ng Panginoon.
if you love me, no? Merong salitang if. May salitang if. Ano sa Tagalog yung if? Kung. Kaya ang tanong sa atin ng Panginoon, kung mahal natin siya, we will obey Him. Amen? You and the Lord ang nakakaalam lang na ito. No? Siya ang nakakaalam ng ating mga puso. At kung noong mga nakaraan, medyo naaagaw tayo ng problema, no? Dahil sa mga pagsubok, sa pagkakataon na ito, let's focus unto Him. No? Hayaan natin na masabi natin talaga, Lord, I love you. And I want to obey. Awitin natin yung awit na nagsasabing, I love you, Lord, and I lift my voice to worship you. At habang inaawit natin yon, taas natin ang ating mga kamay sa Kanya. Amen. Awitin natin to with all our hearts. Hallelujah. Thank you, Jesus. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Minsan pa with all our hearts, I love you, Lord. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Minsan pa, awitin natin to. Yun ang gagaling talaga sa ating mga puso. Hayaan natin na ito'y marinig ng ating Panginoon na ngayon ay nasa ating kalagitnaan. Hayaan po natin na ang tunay na susi para tayo makasunod sa Kanya ay mailagay sa ating mga puso sa oras na ito. Oh yes, oh Lord. Let the true love flow over your people right now. Let the true love, Lord, to you. Yes, oh God. Hallelujah. Lord, marinig nyo sa inyong mga anak sa oras na ito. Yes, oh God. In what you hear, let it be a sweet, sweet sound in your. For the last time, I love you, Lord. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you,
Amen. Sa oras na ito, hayaan natin na maging isang sweet sound ang salitang I love you, Lord, sa ating Panginoon sa oras na ito. Nangungusap siya sa bawat isa sa atin. May nais siyang ipagawa sa bawat isa sa atin. Masasabi mo ba sa ating Panginoon, I love you, Lord. Susunod po ako sa inyo. I love you, Lord. Gagawin ko po ang pinagagawa niyo sa akin. Hear the word of God today. Mayroon siyang nais na ipagawa sa atin. Alam niya yung ating mga sitwasyon. He is speaking right now. Just hear His voice. At kapag narinig mo ang pinagagawa niya sa iyo, just say, yes, Lord, gagawin ko po dahil mahal ko kayo. Yes, Lord, continue to speak to your people right now. Speak to your people right now. Give us your commandments, Lord. Ibigay niyo sa amin ngayon, Panginoon, ang utos na nais niyo na sundin namin. Yes, oh God. Kapag po natanggap niyo yung utos na gusto niya pagawa sa iyo, just say with all your heart, yes, Lord, I will follow you because I love you. Because I love you, Lord. Because I love you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lord, sa oras pong ito, minsan pa, let this be a sweet, sweet sound in your ear. The word, I love you, Lord. We love you, Lord, and we want to obey you, Lord. Lord, sa oras pong ito, sa paghakbang namin, Panginoon, sa pagsunod sa pinagagawa niyo sa amin, ang kapayapaan nyo ay maranasan namin. Let the peace of God that passeth all understanding fill our hearts and our minds, O God. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Lord, for your commandments. Lord, alam ko na sa bawat isa may inuutos ka. Madatnan nyo kami, Panginoon, na sumusunod sa inyong utos. Dahil mahal ka namin. Marami pong salamat. We entrust our lives unto you, Father. In Jesus' name, amen and amen. Praise God. Amen, amen. Tayo ba ay na-bless? Tayo ba ay mahal natin ang Diyos? Dito na, magkasubukan na kung talaga mahal natin ang Diyos sa papagitan natin pagbibigay. Kung tayo ay nagsasalita ng totoo o hindi. Kung mahal natin ang Diyos, ibigay natin ang karapat-dapat sa Kanya. Ibigay natin ang 10% sa gross na ating kinikita. Ibigay natin ang ating ikapo at ang ating offering at ating mga pledges. Diyan masusubok kung talaga mahal natin ang Panginoon. Basahin ko lang po sa Kawikaan
chapter 3, verse 9 and 10. Parangalan mo si Yahweh sa pamagitan ng iyong mga kayamanan at mula sa iyong mga pinakamainam na ani, siya ay iyo ring handugan. Sa gayon, kamalig mo ay lagi nang aapaw, sisidlan ng inumin at hindi na matutuyuan. Amen. Tignan mo ang hamon na ating Panginoon sa atin. Kung tayo ay pagkalob natin na tapat, kung tayo ay maglingkod sa Kanya ng katapatan, ibigay natin ang narapat-dapat sa Kanya, hindi na tayo matutuyuan. Sapagkat kung narinig natin yung patuto ni Reb na kung tayo ay hindi natutulog, narinig natin yon. Yung ibinigay niya ng panggatas na lang, doon na natin masusubukan ng ating Panginoon. Sapagkat ibinabalik ng Diyos yan. Kung hindi naman natin maranasan na may ibalik sa pamagitan ng salapi, ibabalik ng Diyos yan sa pamagitan ng kalakasan natin, kalusugan. Di bale, wala na tayong pera kung malusog man ang ating katawan. Anuin natin ang maraming pera kung ang katawan natin ay nakaratay sa ospital, useless yun. Kaya habang tayo nabubuhay, ibibigay natin sa ating Panginoon ang karapat-dapat. At ito ay magamit sa upang mapalawak ang gawain natin. Amen. Tayo ay manalangin. Taas natin ating offering. Ama namin dakila, sa pangalan namin Panginoon Jesus. Lord, salamat o God sa nalipon na itong salapi o God na magamit sa iyong pagpalawak sa iyong gawain o Lord. Salamat o God sa mga blessing na pinagkaloob mo o God sa amin sa araw-araw o God. At alam namin o God, naniniwala kami na ibalik mo sa amin ito ng 100-fold, 1,000-fold pa o Lord. Salamat o God na hindi kami o God natatakot sapagkat ang iyong pangako sa amin o Lord na hindi kami magkukulang o Lord sa lahat ng bagay. Bagamat sobra-sobra pa ibibigay mo sa amin. Maraming salamat o Lord. Binabalik namin ang kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan namin Panginoong Isus. Amen. His name is higher than any other name. His power is greater. He has created everything. Mighty is our God. Mighty. Praise. Amen. Tayo po dadako sa ating announcement. So, announcement natin for this week po. Yan. So, ini-invite po namin lahat po ng youth dito po sa main po at maging po sa ating mga satellite churches na umattend po sa ating Youth for Jesus entitled po ng Too Young. So, November 25 po from 8 a.m. to 5 p.m. So, free registration po to. Wala po kayo ibang dadalhin kundi ang sarili lang nyo lang po at ang puso nyo. Yan. Amen. Next po. So, sa activity po ng youth, meron po tayong monito-monita. So, ano lang po to? 50 pesos para po afford po ng lahat. Ano lang po to? Katuwaan lang naman po siya. So, hindi po siya ganun kailangan sobrang engrande or what. So, ang dadalhin po natin ay something red, green, and yellow. Worth 50 pesos po. Kasama po yun sa Sabado po na gathering. Next po, mayroon po tayong yearly planning po for 2024, November 26 po, after po to ng service next week. Then po ang atin pong Christmas party, kasama po ang ating mga satellite churches sa December 3. Yan po. Magstay daw po after the service, lahat daw po ng person in charge para po sa ating Christmas party. May meeting daw po. Yan. Ito po ang ating weekly activities po. Every Monday, Speak Live, 7:30 sa Jesus Spirited App page po. Thursdays, Tinig ng Pag-asa, 7:30.
Midweek service, Wednesday po. Dito po yan sa church, 7 p.m. Soaking every Friday, 7:30 p.m. Ang kids po ang naka-assign po next Friday. Kids po. Yan, every Tuesday po, meron po tayong JBLU Leaders and Workers Spiritual Feeding po. Via Zoom. And online prayer gathering every month, fathers, mothers, and pastors po, Monday to Friday. Ito po yung mga schedule po natin and yung mga time po natin. Yan, huwag po natin kalimutan na i-like and follow and subscribe yung mga accounts po ng church, Jesus Be Lifted Up Church and JBLU Church po sa YouTube. Yun lang po. At meron po tayong first timer ngayong umaga po. May we invite po dito sa harap si Sheila Misita. Invited po siya ni Sister Clyde and Sister Jean. Amen. Tayo pong lahat ay tumayo at i-welcome po natin si Sister Sheila Misita. Amen. Kamayan po natin siya. Lahat po tayo ay tumayo at kamayan po natin si Sister Sheila. Welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Yan, meron po kaming simple token po para sa inyo po. Amen. Thank you po, Sister Sheila. Tayo pong lahat ay tumayo para po sa ating closing prayer. Yes, Lord. Tayo po yumuko at tayo dadako na sa ating closing prayer. Lord, salamat sa umagang ito, Panginoon, at salamat sa mga salita mo na narinig namin, Panginoon. Lord, nawa po ito ay narinig namin, Panginoon, at hindi lalabas sa aming mga tainga, Panginoon. Bagkus, Panginoon, ito ay dumiretso sa aming mga puso, Panginoon, at ipasamuhay namin, Panginoon, na ayon sa iyong kalooban, Panginoon. At Lord, salamat sa mga umattend sa linggong ito, Panginoon, Lord. Salamat sa kanilang mga buhay, Panginoon. Lord, ingatan mo sila at gabayan sa kanilang mga buhay, Panginoon. Lord, ano man ang pinagdadaanan ng bawat isa naming mga kapatiran, Panginoon, Lord, nawa ito po ay aming malalampasan, Panginoon. At susunod kami sa iyong kalooban, Panginoon. Dahil sinabi mo, Panginoon, sa iyong mga salita, ang manatili hanggang wakas ay siya ang maliligtas, Panginoon. Lord, ang mananatili kami, Panginoon, hanggang sa ikaw ay dumating, Panginoon, Lord. Salamat, Panginoon. Salamat ng marami, Panginoon. Sa iyo namin binabalik ang papuri at pasalamat sa matamis na pangalan mo, Jesus. Amen. Is it you, Lord, my strength?